Tsaka, yun lang. Maganda kayo ng ballpen para isulat ninyo ang mga sound effects na ibibigay ko. Okay? Marami kasing nagtatanong sa akin kung paano daw kumuha ng funny sound effects, mga funny sound effects, pero minsan may mga nagpi-PM sa Messenger. Hindi ko naman yung website kasi niya hindi siya pwedeng ma-type sa Messenger, kaya hindi ko siya maibigay. Kaya dahil marami yung mga nagre-request, tsaka maraming mga bago diyan maraming mga bago, yung mga bagong YouTuber, kaya para sa mga bago lang to yung mga hindi pa alam kung saan kukunin yung sound effects. Makinig kayo para at least may matutunan naman kayo sa akin. Dito. Kaya makinig kayo, maghanda kayo ng ballpen at bibigyan ko kayo ng 10 listahan ng mga sound effects. Magsisimula na tayo ngayon. Magbibilang ako ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yan, nakalista na ba kayo? Kaya kung nakalista na kayo, yan, ituturo ko naman sa inyo kung saan ito kukunin. At kailangan nyo itong, at least magamit nyo ito sa mga video ninyo kung sakaling mag-edit kayo, at haluan nyo naman yung konting funny sound effects yung inyong mga video. Kaya sisimulan natin. Kaya ibibigay ko na sa inyo ang website kung saan kayo pwedeng makakuha ng mga funny sound effects. Boom. Ituturo ko sa inyo kung anong website ang kukunin ang mga sound effects para madali nyo siyang ma-download. Tuturo ko sa inyo makinig kayong mabuti. Yan. Ito. Yan www.mp3juices.cc. Yan. I-type nyo yan kung sakaling mag-download kayo ng funny sound effects. I-type nyo yan. Pagkatapos, i-click nyo ito. Pwede ito sa laptop at saka sa cellphone. Kaya very easy lang ito. Kailangan nyo lang siyang i-click. I-click nyo ito naka-blue. Yan, i-click nyo yung naka-blue. Yan, tapos ganyan. Pag-click mo yan, yan ang lalabas. mp3juices.cc. Ngayon, ang gagawin mo, mag-type ka ng isang funny sound effects na alam mo. Pagpalagay natin laughing sound effect. Yan, laughing sound effects. Yan. Maraming lalabas na sound effects dyan. Maraming lalabas na funny sound effects. Kailangan mo mag-play ng isa. I-play mo yung isa. I-try natin itong ito. Laughing female sound effects. I-play natin siya. Yan. Play muna natin. Hintay lang tayo ng konti kasi yan, nagda-download pa yan. Nagpi-play pa siya. Play. Yan. Play siya. Pakinggan nyo muna kung ito yung
sound effects na hinahanap nyo kasi baka mali yung ma-download nyo tapos, di ba? I-play nyo muna siya. Yan, tumatawa na siya. Tumatawa na siya. Yan. Tapos, pagkatapos na siyang mapakinggan, yan, ito may download, oh. Ito. Meron siyang download. I-click yung download. Tapos, yan. Maglo-loading siya. Sandali, maglo-loading. Tapos, yan. Tapos, meron siyang download ulit. I-download mo siya ulit. 2 beses mo siya download. Yan. Click mo tong download. Click. Yan. Ito, na-download na siya. Oh. Ito, yan, na-download na siya. Yan lang. Kung sa cellphone yung gamitin mo, pwede yan. Madali lang din sa cellphone. Basta, yun lang. Tandaan nyo ha. 2 beses siya i-click para ma-download. Okay? 2 beses. Yan. Tapos, yung mga listahan na binigay ko sa inyo, ay dito nyo siya kukunin. Pero, bago nyo i-download, siyempre, kailangan nyo munang pakinggan kasi maraming lumalabas na mga sound effects. Diba? Sana guys, mayroon kayong natutunan sa video ko. At kung sakaling nagustuhan mo yung aking video guys, huwag niyong kalimutang i-like, comment, and subscribe para sa aking channel para ma-update ko kayo sa susunod ko pang video. Thank you so much guys. Bye-bye.